Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Jolly, ang Ilonggang Gwapa. And guys, so for today's video naman is o-open tayo ng alkansya ko, no? So, hindi naman masyadong kalakihan yan, pero okay lang din naman. At least, diba, kung may pang-emergency ka, meron kang pagkukuha na galing talaga sa inipon mo. Hindi ka umutang, diba? So, ayan guys, yung plan ko sana is puro mga 5 or mga Jason na mga bag ko, no? So, pero napag-isip-isip ko na medyo hindi kayo kung ng mga bagong pera, baka matagal-tagalan pa. So, naisip ko is i-mix na lang siya sa mga old and then new coins. So, meron dyan isang piraso na 20 pesos, no? So, hindi makuha dyan kasi nga sobrang laki ng coins, suppose hindi kasya sa butas. So, ayan, nahirap-hirap akong kumuha dyan kasi nga yung butas is talaga siya, napaka-cute, no? Saktong-sakto taga sa coins na yan. So, sobrang bigat, guys. So, abang-abang lang kayo sa video na to kasi sa huling part is malalaman nyo if magkano ba talaga yung inipon ko from January 16 to June 14. So, malapit na mag-6 na buwan, no? So, 2 days na lang. June 16 din. So, ika 6 months niya sana. So, ayan, trip ko lang naman na mag-alkansya. Pero, may mga nasa bangko din ako. Pero, hindi naman talaga kalakihan yung inipon ko sa bangko, diba? So, ayun. Advice ko sa inyo, if may mga coins kayo na hulog nyo sa alkansya nyo, kasi balang araw ayan, no? So, wait lang kayo, guys, kasi nga, sa huling part na yan is, malalaman ko na if magkano yung kinita ko dito sa inipon ko na to na mahigit sobrang 6 months ata yan. So, puro lahat yan coins. So, ayan. So, update ko lang kayo. Ayan, stay tuned. Mamaya, tingnan nyo sa last part kasi malalaman ko rin kung magkano lahat yung inipon ko. Ayan. Stay connected!